Ito ang aking Tosic commuter bike. Dati siyang Tosic Brandon. Ngayon, hindi ko na alam kung anong tawag dito. Dito tayo ngayon sa C6 at naisip kong gumawa ng bike check. Okay, alam niyo naman kung ano yung Tosic Brandon. Sikat ito. Nabili ko ng February. Pero wala na siguro kung natirang parts dyan maliban sa frame na pininturahan ko pa. Inisprayan ko ng matte black. So sa gulong pinalitan ko Maxxis Crossmark sa harap. Sa likod naman Chaoyang Shark Skin Evolution. Folding sa likod, yung sa harap wired. Yan. Sa rims, stock yan. Stock yung rims. Yung rayos, pinilitan ko ng stainless steel. Ragusa ata yun. Tapos yung hubs, pinilitan ko ng gab hub. Tapos sa drivetrain, pinilitan ko ng L2 AX11. So RD at saka itong front derailleur ay AX11. Tapos sa cogs, Sunrise ata yan from Shopee. 11 speed 11 to 52T. Yan. Tapos sa brakes natin, inilitan ko ng MT200. Sa harap, inilitan natin ng 180mm na SRAM. Sa likod, pinilitan natin ng 160mm na Shimano. Original Shimano to. Kasi, ang nangyari niyan, kahit anong ilagay ko na mas malaki kaysa 160, ang hirap i-align tsaka nabibengkong. So, binalik ko na lang sa 160, pero ang pinilagay ko, Shimano. Sa harap pala, hindi siya 180, 203mm, sorry, 203mm. Sa ating air fork, pinalitan natin ng Maxxone. Nilagyan ko lang ng sticker ng RS Tirog. So, Maxxone 34. Maxxone Storm 34. Tapos headset Light Pro na sealed bearing. Ayan, pinalitan ko ng dito Probative na stem. And then kinuha ko sa Giant sa Giant ko tong ano niya, tong bar. Tapos pinalitan ko ng ganitong may palm rest na handlebars. Then nilagyan ko ng Mars na bull bar. And nilagyan ko ng golden na kalembang. Probative again na seat post. And then VL3256 Velo na VL3256. Nilagyan ko bili ako ng Easy-Do, kaya lang na mudguard, pero yung sa harap hindi ko trip, so binalik ko na lang yung dating ganitong klase, yung soft plastic na mudguard sa harap. Sa likod kinip ko pa rin yung Easy-Do. Yung carrier, ayan, generic naman to, lahat natin meron yan. Nilagyan ko lang ng basket na nabili ko sa SM. Ano pa ba?
Ito palang carrier, pinalitan ko lahat ng screw niya ng stainless steel. Stainless steel para hindi kinalawang kasi dati. So even sa mga post, pinalitan ko sila ng mga stainless steel. Even dito sa stand, pinalitan ko pa rin ng stainless steel. Hindi ko pala nabanggit itong ating crankset. Crankset IXF. Bottom bracket niya is Halotech. Ito in speed, importante rin yung malapad yung malapad yung pedal kasi hindi mahirap siyang pedalin pagka ganito malapad. Ito lahat ng bikes ko mayroong ganitong setup. Hindi ko lang nadala pero yung isa ko dito para siyang water bottle cage pero yun ang toolbox ko. Tapos ito naman, lalagyan tubig. Lahat ng bike ko mayroong ganito. Para malagyan yan, kailangan mo ng adapter na ganito. Nabibili sa Shopee. So, ganyan ang setup ko para kahit magpalit-palit ako ng bike, kung ano man, lalagyan ko ng tubig, kukunin ko yung tubig, kukunin ko rin yung toolbox, ililipat ko doon sa kabila. So, lagi ako may baon tools at saka tubig. At ito rin, yung aking odometer, speedometer, GPS, XOSS, alam nyo naman yan, maghanap na lang kayo ng mga review sa YouTube, very useful siya. Lahat din ng bike ko meron ditong lalagyan. So, staple yan. Lahat ng pwede kong ikabit to doon sa mga ibang bikes ko. Ito rin, ilaw. Ayan, madami tayo niyan. Ilaw. So yan, okay naman. Nabili ko lang to noong February of 2021. Fully upgraded ko na siya mga March. So itong mga nakalagay dito, mga March 2021, andyan na. And okay naman siya. Wala naman problema. Hanggang ngayon, kahit sa bundok-bundok, okay siya. Yan ang aking Tosic Brandon. Nilagyan pa natin ng ilaw dyan. Yan. Tosic Brandon. Ano ba to? Upgraded? Yan na. So I hope you like this presentation.